This is the gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. The most dramatic gesture Jesus did in the gospel today was to touch the leper. Forbidden by Jewish law, you become unclean. You have to undergo ritual purification, afterwards so that you could face God again. Jesus touched him. What we ought to do also is to touch the lepers in our midst. Kung tunay ang pananamalataya natin kay Jesus, sino ba ang equivalent na may ketong sa lipunan ngayon? Puntahan mo. Touch him. Touch her. Touch them. Huwag kang lagi na lang yung mga mahirap, halimbawa, pinandidirihan mo. Bakit tamad yan? Bakit lagi na lang binubuto niyan yung mga magnanakaw sa gobyerno? Puntahan mo mo na sila tignan mo kung bakit ganyan niyan sila. Halimbawa, yung mga mahirap, sila yung leper ngayon eh, pinandidirihan. Eh, hindi naman yan pag aral sa mamahaling paaralan. Hindi naman niya nagkaroon ng tatay na congressman na pinakain ka ng ayos, pati health mo na, na titiya. So after my studies in Rome, parang Nakakabanas yung puro intelektual yung mga pinag-aaralan mo na philosophy at theology. Pumunta ako sa mga sisters ni Mother Teresa. Saan ba pinakamahirap dito? Bukas, sama ka namin. Pinabukasan, sumama ako. Basurahan. 20 hectares na basurahan. Doon tinatapon noon yung lahat ng basura sa Metro Manila kasama yung galing sa bahay ninyo nakakasulasok, daming nabubulok na bagay. Dinala ko rin ang mga seminarista ro. At nagtuturo ako sa ako sa Tagaytay noon, tapos nakatira sa Smoky Mountain. Yung lahat ng mga estudyante ko, kinakaladkad ko, punta kayo sa basurahan. Matulog kayo nakasama yung mga nananambakan ng basura. Titiisin ninyo yung amoy ng basura at amoy ng mga basurero. Life-changing. Hanggang ngayon, matataas na ng posisyon sa simbahan ng mga naging estudyante ko. Yung iba, obispo na. Yung iba, mga superior sa SBD. Hindi nila makalimutan yung panahon na binutas ng mga daga yung kanilang shoulder bag na andon yung kanilang pagkain nagsisigurado yung mga seminarista magdala ng sandwich at saka iba pang kakanin Kinain ng mga daga life changing detached the lepers in our society nakakatawa pa nga dahil yung mga seminarista maghapon sa Smoky Mountain tapos ng jeep, papuntang Catholic train. Walang tumatabi sa kanila. May isa pa, minsan si Sunny Benos, eh, hindi, nag, hindi nakatingin ng ayos. Nahulog sa pusali doon sa basurahan. Nakakasulasok talaga ang amoy, pati kami. Hindi magalapit sa kanya. Ayan, nung sumakay kami ng jeep, nakabitin sa labas. Pinaliwanag na lang sa driver. may mga estudyante din galing UP, galing UE, kung saan-saan pa. Hanggang ngayon, hindi nila makalimutan. Nag-message sa akin si Katie, taga UP. Life-changing din da. When the, she touched the lepers in our society, the poorest of the poor. Kaya e sabi niya, hindi niya makayang magpayaman sa sarili andun sa New Zealand, sa Caritas, Charitable Organization. At nais ko rin banggitin dito, marami ding mga BCBP members, Brotherhood of Christian Businessmen and Professional, pumunta ng Smoky Mountain yan. Pagkatapos, they were so touched, nagpaaral ng mga bata, kaya sa Smoky Mountain, ang daming college graduates diyan mga engineers, mga teachers, yung iba na sa tatarbaho sa Saudi. Couples of Christ, dinala din ni Frank Padilla yan at saka yung buong Council of Elders. Hanggang ngayon, andun pa. Nabago din ang kanila pag-iisip kasi mga middle class yan eh. Nag-aaral sa mga mamahaling schools. But when detached, the lepers in our society nagbago sila yung kanilang mga prayer meeting hindi na english yung kanilang mga nahihirapan sila bululbulul -bulul sa tagalog yung mga middle class kung pupunta sa mga mahirap at mag uh, worship service at saka magba bible sharing hindi na alam paano makipag-usap doon sa mga marelita dahil ang english natin mga middle class how nice naman the flowers touch the lepers in our society. That's the only way that the gospel can be understood. The gospel, the good news, so that the poor, the lepers in our society, sama mo na yung ibang iniit sa puwera din, yung mga gay, yung mga katutubo, You have to touch the lepers in our society so that you can explain to them. You can proclaim what the first reading said. So that you may know that you have eternal life. You who believe in the name of the Son of God. Today, lepers dinner society yung May Kubid Dahil Kina Kwarandainani. Pero iba naman yan para hindi tayo mahawa. Yung pinanindirihan natin dahil nangangamoy, dahil sa tingin natin um, oh, immoral sila. Like the Lord, let us touch them. Sabi ni Pope Francis, if you are a shepherd, kung pari ka, lalo na kung obispo ka, kung madri ka, kung brother ka, kung leaders ka ng charismatic groups at saka religious organizations, you have to have the smell of your sheep. Mag-aamoy ka na kagaya nila. Kagaya ng mga seminarista, nag-aamoy basurahan na rin. Pero nabago ang kanilang pagtingin sa mundo, pagtingin sa mga mahihirap, pagtingin nila sa Diyos. Yun, panalangin natin kay Jesus, Banal na diwa na naging tao. Na hinipo ang kitongin pinagaling. Prayers of the faithful.